Magandang araw sa inyo mga sir. Bago natin umpisan yung video na to, gusto ko lang magpasalamat dun sa mga nanood ng unang dalawang videos natin. Maraming salamat po sa inyo at sana suportahan nyo pa rin patuloy nyo suportahan yung channel natin. So ngayon, ang gagawin natin, magpapalit tayo ng quick throttle galing kay Domino. In-order ko ito sa Shopee. Tingnan nyo na lang dito sa description box yung link kung saan ko ito nabili. At saka papalitan din natin yung handle grips. Ayan, handle grips. At saka bumili rin ako ng isang attachment para mabawasan yung vibration ng manibela natin. Papakita ko sa inyo. Ito mga sir, yung mga nabili natin. Una, pakita ko muna sa inyo itong Domino Quick Throttle. Ayan. Kasi alam nyo naman na medyo maganit yung stock na throttle natin dito sa pocket bike. Pakita ko sa inyo. Ayan, magaspang siyang pigain, so mahirap tansyahin, kaya i-upgrade natin yung throttle natin ngayon. Tingnan natin kung ano yung laman. So meron siyang bala. Ito yung sinasabi nilang bala. Ayan, explain natin kung ano yun. Itong mga bala na tawag nila. So una, ito maganda naman yung pagkakagawa sa kanya, matigas naman. And then yung last, yung puti, ito yung quick throttle talaga. Tapos ano pa yung laman? Ito yung kadalasan puti yung nakikita natin ganito eh. Ito yung nilalagay doon sa handlebar para siya yung gumagalaw ng ganyan. At yung isa, ito yung parang pinaka-buckle niya. Dito ilalagay o ikakabit yung throttle cable. Yan. Maganda guys yung packaging niya. Tapos maganda rin yung ganda nung material nito. Matte siya, matte. Ayan o. Tapos Allen yung ginagamit sa kanya. Ayan, ganda guys. Maganda yung build quality. Alam, pero medyo may gasgas. Ayan. Pero okay lang naman. Ayan. Tapos, yan, papalitan din natin ng handle grips. Yung grips niya, papalitan din natin ng Pro Taper. Mura ko lang nabili to. Siguro parang nasa 120 lang yata itong quick throttle natin. Tapos ito parang 60 pesos lang yata sa Shopee. Lalagay ko na lang yung link sa description sa baba. Tignan nyo na lang. Ayan. Ganda, di ba? Dito yan, guys. Ayan, lalagay natin dito. Ito nasa loob. Parang tatanggalin natin to. Pasok sa loob. Tapos lalagay na ganyan. Yan, kabit natin. Ito nga pala, binili ko to kasi nag-search ako. Kasi di ba, ang kadalasang nagiging reklamo ng mga bata at saka ng anak ko pag ginagamit, at saka ako rin pag ginagamit ko yung pocket bike, talagang malakas yung vibration niya. So ito, naglalagay daw ng ganito para mabawasan yung vibration. So ikabit din natin mamaya, ipapakita ko sa inyo. Pero unahin muna natin ikabit ito quick throttle. Yan, tara, punta tayo doon. Tanggalin muna natin itong Allen screws. Then yung screw dito. Yan, tapat nyo lang dyan para mahugot nyo siya. Yan. Okay, tanggal na. Tapos tulak natin to. Tapos ito
ito, kailangan nyo pa rin siyang, huwag nyo muna siyang tatanggalin kasi wala pa tayong kill switch na nabibili, na hiwalay. So, ilipat nyo muna siya ng lalagyan. Yan, pwedeng dito muna yung pwesto niya pansamantala habang wala pa yung pagpupwestuhan ng kill switch. Dito muna siya. Yan. So, yun pala mga sir, no? Kailangan pala din nating magpalit ng throttle cable. So, naghanap ako. Ang nahanap ko ay yung pang XRM. Ano, pang XRM na short throttle cable. So, kasi yung pinalit nating quick throttle ay meron siyang meron siyang screw dito. Yan, screw dito. Ayan, may screw siya. So, dito natin. So, ang paglalagay niyan ay ayan. Dito sa harap. Ayan. Dito sa harap. Dito. Ayan. Ayan. Ito na lalagay. Tapos, iikutin natin siya. Ayan. Siyempre, depende sa inyo kung gaano. Ito yung screw na to, tataas mo siya, depende kung gaano kahaba yung mahihila nito. Kunwari, kung medyo mahaba siya doon sa paglagay nyo doon sa ilalim, doon sa, hindi ko alam kung anong tawag doon, papakita ko sa inyo mamaya. Kung medyo mahaba, ihilahin nyo lang ito pataas, or i-screw nyo siya yan, pataas. Pero pag okay naman na, yan, ilalak nyo na siya, isasagad nyo na siya ganyan para hindi siya bumaba. Ayan, ayan, nakalak na yan. Tapos kung medyo mahaba, ipapataas ulit natin siya, pataas ng pataas hanggang mahila siya. Yan, hanggang mahila. Yan, hanggang ganyan, hanggang dyan yung kailangan. Yan, sagad na yan. So, kung hanggang dito lang naman, ayan, yung kailangan, yan, dyan yan. Dyan yan, lock na yan. Okay, yan. Pero mapakita ko pa rin naman sa inyo mamaya kung paano natin siya naikabit at kung hanggang saan. Siguro pala tanggalin muna natin itong luma. Tanggalin muna natin bago natin ilagay yung bago. Ito yung kailangan natin tanggalin. Ayan. Ayan, ito. Papakita ko naman sa inyo. So, ayan, pihitin lang natin. Yan. Wala. So, pwede siguro natin siyang ilahin na dito. So ngayon, papakita ko naman siya sa inyo kung paano naman siya ililipat. Galing dito. So, ang una nyo gagawin, tatanggalin nyo muna to. So, ang gagawin nyo lang, usog nyo yung spring. Ayan. Tapos, ingat kayo. May ano dyan may nakalagay dyan sa loob niyan. Huwag nyo na lang gagalawin masyado para hindi siya malaglag. Ayan. Tapos ito, tanggalin nyo. Ayan. Ayan. Ayan, tanggal na. Ito na yung luma. Ayan, ganun pa rin. Ibabalik natin siya. So, unahin natin ito. So, ayan dyan. Sunod ay ito. Ayan. Ayan. Tapos, susunod yung spring. Tapos, susunod ito. Papasok nyo lang siya doon. Ganun, ha? Papasok nyo lang ito. Dito. Merong butas yan dyan. Yan yung butas kung nakita nyo. Papasok lang natin dyan. Silangin nyo na. Tapos pasok nyo to. So itong spring.
kita na na. Ibalik na natin. Ngayon, iayos na lang natin yung throttle. Yan. So, ito na siya. Oops, wait lang. Ano na to? Ayan. So, mga sir, natapos ko nang i-adjust yung mga kailangang i-adjust. So, ito lang naman yun. Dito, kinabit ko lang siya dito. Tapos, pwede nyo kasing i-adjust kung mahaba o maikli itong cable na to. So, pag gusto nyo humaba, kailangan nyo lang ipihitin ito pataas. Pag pinihit nyo ito pataas, haba ito. So, yun lang naman. Para mas maging smooth yung pagpiga ninyo dito. So, kanina habang inaayos ko siya, tinitignan ko, parang mas maganda pa rin yung kulay pula, yung aggressive lang, kaysa itong kulay puti. Kasi pag itong puti ang nilagay ninyo, parang kalahati pa lang o wala pa sa kalahati yung piga. Full throttle na kaagad. Kumbaga sagad na. Di katulad nito, sakto lang. Okay. Yung green naman, medyo, ano siya yung green medyo, hindi siya masyadong, medyo malamya siya. Parang stuck lang. Kaya itong red na lang. So, dito ko siya ilalagay. Lagay muna natin. Dito siya sa dulo ilalagay. Ayan. Ito, sa dulo. Dalawang butas yan. Dito nyo sa dulo ilagay. Ayan. Pasok nyo. Ganyan. Wait lang. Pasok muna pala natin to. Ayan. Sa loob. So, ito. Ayan. So, ito siya. Ayan. Saktong-sakto lang siya nasasagad. Ayan. Kung gusto nyo pang i-adjust ng konti. Kaya, medyo ano pa pwede pa natin siyang i-adjust. Adjust ko lang dito sa ilalim. Ayan. Ayan, hawakan nyo lang para matesting nyo. Ayan. Ayan, sakto na to. Ayan, sakto na to. Sakto na. Ayan. Kailangan testing nyo muna siya. Ayan, para kung okay na sa inyo. Ayan. Kung okay na sa inyo. Good na. Takpan na natin siya. Takpan na natin. Loose thread. Ayan, konti-konti lang. Ayan o. Lagay naman natin yung grips. Tapos pumasok. Kahanap tayo ng langis. Ayan, lalagyan na natin ng langis. Kahit anong langis naman, pwede siguro. Ayan. Tapos pasok na natin. Ayan o. Para minsanan. Ayan. Diba? Ayan. Diba? Kita nyo? Ayan, lalagyan din natin ng langis. Ayan din to. Medyo sagabal lang yung try lang natin bawasan sa susunod. Try natin na bawasan sa susunod. Pero ngayon okay naman na yan. Yan. Mas maganda yan. Diba? Sige, i-ano mo. Ganun mo mabuti. I-throttle mo mabuti. Yan. Tapos balik mo. Mas ano? Mas parang mas smooth. Mas smooth yung Maganda.
So, yun lang mga sir. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Sana may mga natutunan kayo sa pagkabit ng quick throttle. Kung may mga tanong kayo o suggestions pa, dun sa mga baguhan lang din, i-comment nyo na lang sa baba. Yan. Kung nagustuhan mo tong video na to, press na lang yung like. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Click mo na din yung notification bell para pag may bago tayong video, ay updated kayo. So, yun lang guys. Peace.